Hirap din naman pilitin kung ayaw. Let's make omelette using the this one. Egg cooker. Hello mga guwaps! Good morning! Hello? It's not morning. Good afternoon pala. Late na ako nagising mga guwaps. Mga 1 o'clock? 1:30? Parang ganon. Kasi magdamag, wala akong tulog. Nakatulog siguro ako mga 5 o'clock or 6 o'clock ng umaga. Right. Busy yung utak ko. Ay! And today, wait, my on ako. And ngayon mga guwaps, tinry namin tong egg cooker. Meron siyang omelette. Pwede tayong makagawa ng omelette. Hot spring eggs. Ano ba yan? Ibig sabihin yan. And poach. Tapos soft egg, medium or hard. Nice siya. Hala! Ay! Hello! Hello? Hello? He likes my food. Hello, Ruki! Ano ya? He likes toasty. He also likes rice. Rice is life. Agree. Pia coffee, honey? Or you want your coffee? Your coffee? Your coffee? Mula. 3 in 1? 90. Di ka. Bungol na siya mga guwaps. Di ka dahil makasabot. So mga guwaps, pupunta kami mamaya sa sa restaurant sa Gangnam Style kasi nag-crave kami ng Korean food. So siya parang samgyeopsal na restaurant. So ayan, mag-prepare lang tayo. Kami ni Chloe nakaligo na kami. And si Bana andon na ligo. So ayan, tayo. Hala, natanggal yung yung ilaw-ilaw namin. Hala. Anong nangyari? Kailangan niya idikit uli. Pero tara sa taas mga guwaps, mag-prepare. Magbihis ako mga guwaps. So mga guwaps, wag nyo na lang pansinin yung medyo kalat sa ating background. Ano bang gagawin ko? Maglagay ako ng ito. Moisturizer kasi parang dry yung skin ko mga guwaps. Sabi ko kay Bana, parang nabingi ka na ba? Siguro sa edad niya na yan mga guwaps. Kasi every time na magsalita ako, At? Unsa? Nagaganyan. Ano? What? Hindi ko marinig. Kailangan kong ulitin. Kailangan kong lakasan. Siguro sa edad niya na.
Charot. Bata pa kung paano eh. Yeah. Huwag kayong ano dyan. Bata pa yan. Makagawa pa yan ng isang dosenang anak. Char! Joke lang. Hindi na yan gagawa ng anak mga groups. Kasi sabi niya matanda na daw siya. Kaya hayaan na lang natin. Sa totoo lang, dati, nung bata-bata pa si Chloe, baby pa, gusto ko na, gusto ko pa magkaanak mga gwaps. Kasi, para sa akin talaga, gusto ko yung mga 3. Kaya lang, para kay Bana, ayaw niya na. And until, ngayon, malaki na si Chloe, and parang medyo may freedom na ako. Kasi dati talaga, yun, hindi ako makapagtrabaho ng bonggang-bongga. Charot. Nahirapan ako makahanap ng trabaho kasi nga, ayun, baby pa si Chloe. And ngayon na parang medyo malapit na siya mag-independent. So, parang natanggap ko na rin sa sarili ko na hanggang isang anak na lang talaga ako mga groups. So, parang okay na lang sa akin na hindi na masundan si Chloe. Pero kung ibibigay ng Panginoon, why not? Chop not, diba? Pero sa ngayon, okay na lang. Okay na lang. Hirap din naman pilitin kung ayaw. Char. Drama. Budoy. Okay. So, ito lang yung natin mga groups. Mascara, tapos eyeliner, tapos ito yung ginamit ko na lipstick. Yung Maybelline Superstay. Yung Amazonian 70. Yung niya, shades. Tapos, meron din ako nito, Lover. Mahilig ako sa ganitong lipstick mga gwaps. Superstay. Tapos ito yung paborito ko mga gwaps dati pa. Yung 80 ang shades. Roller. Maganda siya. So ito yung ginagamit ko palagi noon. And nahirapan ako mag-change ng ibang shades kasi baka ba hindi babagay sa akin. And itong Amazonian mga gwaps maganda. So maganda siya sa mga ganitong kulay natin. And yeah, hindi siya pula, hindi siya, basta maganda siya. I like it. So ito na din yung pangalawang favorite, yung hindi pula na lipstick. Amazonian. So ito yung suot ko mga gwaps. Nasuot ko na to nung pumunta kami kay Ate Esther. And siya, comfortable siya. And gusto ko yung mga ganito na tops, yung mga ganyan. So itong pants ko ay sa lang to, sa Temo. And medyo siya, medyo mahaba. So nilagyan ko siya ng parang ipit sa likod kasi tumatama sa sa sahig. So pag lalabas kami tapos basa, ay di mabasa din yung ang aking pantalong. Tapos ito na na shoes. So ito yung ginagamit ko na shoes kapag mahaba yung pants ko mga gwaps kasi medyo para hindi talaga siya tatama sa sahig. And ayan. So ganito siya. Is that your outfit? Yeah. Oh my God. Outfit yung nanay, tapos yung anak. Parang nakapangbahay. Todo na yan talaga, nak? Is that so? That's it for today's video? Ja. Maar wel natuurlijk wel met schoenen. Kung ayusin natin na lang yung hair mo para naman. Tingnan nyo naman yung outfit natin, oh. Mama is like this and you like that.
No, no, I didn't want. May ano pa? May mancha pa? Kala, it's unknown. Siya, may mga iba. Magbihis lang daw siya. So, ayan. Oh, ayan. Much better. Kaysa dun sa ano, t-shirt tapos vest. Saka ano, leggings. Oh, parang matching-matching na. Oh, di ba? Ayan. Oh, check. Check. Okay, let's go. Tara na, mga guys. Baka tayo ay malate. Mama, they're basing proof for my if I will sock Yeah. Doei, Rocky. Doei, Rocky. See you later. Dan heb je in de keuken aan. Ja, tara. Speelbewust. Traffic! Terrein steun je 147 goede doelen. Van het Rode Kruis en KWF tot Stichting Ja. Traffic, mga gops. Na-stuck kami sa traffic. Kakaloka. Si Chloe, oh, nakatulog. Hindi makita. Ja, ja, het is weer terug. Nog eens 5. So, andito na kami, mga gops. Op de bovenkant van een andere auto. Ayan yung restaurant. Hier naar Amsterdam ging nadrukkelijk dicht of er gewonden zijn gevallen. Voor het grootste gratis muziekfestival. I'm here. Dankjewel. Ik dacht wel. Welke nummer zijn wij? 203. Kijk, dat was voor, stond daarop. Kijk daar. 204. Wil jij dit, sojasaus? Hier? Ja. Wil je ook deze? Het smaakt lekker. Ik doe het. Help me be the best that I can be. There's nothing more that I would ever need. Lie together with the same. Help me be the best that I can be. There's nothing more that I would ever need. Lie together where the sun meets sea. That we can be together. That we can be together. That we can. Help me be the best that I can be. There's nothing more that I would ever need. Lie together where the sun meets sea. That we can be together. That we can be together. That we can. The mga
Kanina pa kami dito sa bahay and nanonood lang kami ng TV. Walang masyadong ginagawa. Ayan yung dalawa. Yes, Chloe. And bye-bye! Thank you for watching. Doei!